A blessed day to everyone. Welcome to OPM, our online prayer meeting. Right here at Jesus Comfy Cavite Page. And now, let's welcome Pastor Ruben Louis Russet. Yes, all the time. Praise the Lord, God is good. Yes, all the time. Totoo, God is good. All the time. God is good. All the time. Amen. God is good all the time and all the time. God is good. Yes, good evening po sa ating lahat. We welcome you sa ating OPM online premiering. Live dito sa Jesus Comfy Church, Mondays through Fridays, alas 7 hanggang alas 8. Ako si Pastor Rupan. Thank you for joining us sa ating mga kapatid. Thank you. Binabati namin kayo. If you're first time, pakitype naman dyan. New blessing. Praise the Lord. Hello, sir, Sister Josie Nogoy, Sister Sherry Clarion, Mayan Galotira. Good evening, Sis Joy and Melody Pancho. Good evening din. Sir Montoya, Michelle, Mami Beng. Ayan, prayer sa ating lahat. Thank you, Lord. Kuya Genesis, Sister Lola. Sino bang kasama natin dyan? Sister Mira Santonia, mapagpalang gabi. Erlinda Manalad. Good evening po, Tito Renny, Sis Mel, and your family, Sister Abby. Salamat sa Diyos. Tonight, we invite you to ask the Lord in our prayer sa ating patuloy po na pananalangin, patuloy na pananampalataya, sasagot ng Diyos, magpapagaling ang Panginoon. At higit sa lahat, tingin natin yung kanyang presensya sa ating gawa. And tonight, we invite you to join us in a word of prayer. Let's close our eyes and bow our heads. Maraming salamat, Panginoon, aming Diyos at tagapagligtas. Karapat dapat kang purihin magpakailanman, aming Panginoon. Sa iyo po ang karangalan, kadakilaan, kapangyarihan, at pagtatagumpay. Salamat po, Panginoon. Ikaw ang may-ari ng langit at lupa. Salamat, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus at sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu, kami po ay humihiling ng iyong paggabay sa amin ngayong gabi. Samahan niyo kami, Lord, tonight as we gather in your name. Salamat po dahil mararanasan ka namin ang iyong kapangyarihan, ang iyong kagalingan, ang iyong grasya na makapangyarihan. Salamat po, Lord, sa pagsisimula ng linggong ito. Nagpupuri kami sa magandang kalusugan, sa buhay na patuloy mong ipinagkakaloob sa aming lahat. Lord, ang aming pong dalangin, manahan ka sa aming mga pagpupuri, sa aming gawain, Lord. Ikaw po ang itataas. Ang pangalan mo, Jesus, lagi ang itatanya. Salamat, Panginoon. Tonight, we pray for special blessing sa mga kapatid namin na talagang committed sa pagbibigay ng oras nila sa iyo. Halang pag-follow sa iyo, Jesus. Lord, bless us in many ways. Hindi lamang financially, but in our health, protection, and Lord, ganun din sa aming mga family, sa aming mga personal na buhay, sa career, sa trabaho, sa negosyo. Ikaw, Lord, ang patuloy na magpapala. As we seek first your kingdom and your righteousness, you said, Lord, that everything will be added unto us. Thank you, Jesus, for your word. Tonight, Lord, as we study, samahan niyo po kami na ito'y tanggapin sa aming mga puso, sa aming mga buhay, maging liwanag, kalakasan, at pagpapala. Panginoon, magpapagaling ka po ngayong gabi. Dinideklara namin yan at naniniwala kami. Patuloy ka magbabago ng aming mga buhay. Git sa lahat, magliligtas ka ng mga tao na mananampalataya sa iyo. Maraming salamat, Lord. Muli, lahat po ng aming gawain, itinataas namin. Manahan ka, Lord, sa aming kalagitnaan. Maranasan ka namin, nasaan man kami ngayon. Let us experience your power, your peace, and your presence, and your provision. We receive that. In Jesus' name we pray. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang Diyos. Ayan, salamat sa Panginoon. Good evening po sa ating lahat. Kung kakapasok mo pa lang, welcome na welcome sa ating OPM online prayer meeting live in St. Jesus Comfy Church. Ako si Pastor Roban. Mapagpalang gabi sa mga kapatid natin. Good evening sa mga kapatid natin sa Japan. Konbawa po, Sister Tess Gomez, Mami Kylie, Sis Ethel, Rack Padasay. Good evening, Sis Novi, Sister Celine Rompillos. Hello, Kuya Ding Dong. Good evening sa'yo. Sister Corazon Ilagan. Good evening po.
si JC Ruiz and Fina Ferrer. Good evening. Brother Yud, Sister Maricel, Kuya Yuma, good evening sa iyo. Jimenez Alexan, ayan, mapagpalang gabi, Sister Faustina de la Cruz, Kuya RJ, Mami Adin, salamat sa Diyos, patuloy ang panalangin. Mami Jo, good evening, Sister Rose, good evening, Ma'am Ruth Royo, salamat sa Panginoon, Sheryl, Sister Gina, good evening sa inyong lahat. Maya maya, aawit tayo, pamagatong awitin, familiar ito sa atin, Amazing Grace. Ayan, marami nang umawit nga, no? Awitin natin ang grasya ng Panginoon because we are starting our new series, Grace. Pag-usapan natin ang grasya ng Diyos at ano ang ginagawa nito sa ating buhay. Sa isang buong linggo, samahan niyo po kami dito sa OPM as we study the grace of God. Salamat sa Diyos. Ayan, salamat sa mga new blessings natin. Maraming salamat sa Diyos. Ninang Amor, Brother Jonard, sa aking asawa, Sister Belle, Sister Josefa de Ocampo, Sister Norme, God bless po. Elvira del Rosario, good evening. Si Brother Jesus Magay, Alexan Jimenez, ayan, salamat sa Panginoon. Benji Barlaan, Sherry Clarion, syempre ini-invite namin kayo to join us on our digital evangelism. Sama-sama po tayo na magbahagi ng salita ng Diyos. Isang click na lang, isang share na lang, maaabot na ito ng mga mahal natin sa buhay. At syempre, let us tag our loved ones. At the end of our service, we will have our prayer for the sick. Let us pray for people. Hindi lang yun, pati yung mga nag-aalaga sa mga taong may sakit. Kailangan ng kalakasan, ng kapayapaan na nanggagaling sa Diyos. But before all of that, let us give God praise. Let us give God worship. Awit tayo sama-sama. Pamagat po nito, Amazing Grace. You know the song, paki-post yung lyrics diyan. Salamat sa Panginoon. Ayan, habang pinopost yung lyrics diyan, good evening po, Tita Edna. Good evening, Brother Francis at Donna Cacao, Ate Rica Del. Kuya Zenrick, Sister Luz Lazatin. Ayan, salamat sa Panginoon. Let's sing this song to the Lord, Amazing Grace. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. Thank you for your grace. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Hallelujah. It was grace. It was grace that taught my heart the fear, and grace my fears relieved. How precious day that grace appeared. The hour I first believed, my chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy rains, unending love, amazing grace. Salamat sa iyong grasya, Panginoon. The Lord has promised good to me. Yes, His word, my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy rains.
unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy rains, unending love, amazing grace. The earth shall soon, the earth shall soon be sown like snow. Sun forbear to shine, but God who called me here below will be forever mine. You are forever mine. Unending love, amazing grace. Unending love, amazing grace. Unending love, amazing grace. Thank you, Lord. Salamat sa Diyos. Ayan, tunay nga that His grace is amazing. How amazing are the grace of God is to our lives. Kung nararanasan mo ang grasya ng Panginoon sa iyong buhay, even we do not deserve it, He's still giving it to us. Praise the Lord for His amazing grace. Yes, good evening po sa ating lahat. Kung kakapasok mo pa lang, wina-welcome ka namin dito sa OPM online prayer meeting live dito sa Jesus Coffee Church, Mondays to Friday, 7 p.m. to 8 p.m. Ako si Pastor Roba, napakagandang desisyon ang ginawa mo na makasama at magsimula ng linggo natin na makinig ng salita ng Panginoon. Kaya kung first time mo, maraming salamat sa buhay mo. Pakitype dyan, new blessing. Binabati namin kayo. Salamat sa pagpupuri at pag-awit sa Panginoon. We know God is with us and experiencing His presence, His peace. At pag-uusapan natin, let us experience His grace to us, His saving grace. Ayan, salamat sa Diyos, Brother Bench Kasipit. Hello, Brother Bench, AJMG Wells. Good evening. Ayan, salamat sa Panginoon. Sister Grace Omori, Sister Vilma Tagara. Hello po, Sister Vilma Tagara. Ayan, patuloy lang tayo sa pag-share ng ating live video in our digital evangelism. Hindi natin ito ginagawa sa tao. Ito yung ginagawa natin, paglilingkod natin sa Panginoon. Kaya tag your loved ones. Ibahagi natin ang magandang balita ng ating Panginoon. Salamat sa Panginoon at coffee break muna tayo. Dagdag kalaman, matutuklasan dito sa Coffee Break. That's a good idea! Presented by OOPM Online Prayer Meeting. Para sa ating coffee break, na post na natin yan sa ating Jesus Coffee page. Ang question is a verse. Sapagkat alam nating si Kristo'y muling nabuhay at hindi na muling mamamatay. Amen! Wala nang kapangyarihan sa Kanya ang kamatayan. At ang verse na ito'y matatagpuan sa Romans chapter 6, verse 9. It tells us the power of the Lord, His resurrection. Ang kanya pong tagumpay, hindi lamang isang bes, kundi magpakailanman at wala nang kapangyarihan ang kamatayan sa Panginoon Hesukristo. And listen to this, kung sinong nananampalataya kay Kristo,
kung sinong naniniwala sa kanya, tinanggap siya sa buhay bilang Panginoon, tagapagligtas, kapatid. Ipinagkakaloob sa iyo ng Panginoon ang resurrection power. Tayo man ay dumanas ng kamatayan, nagapi na yan. Tayo ay kanyang muling bubuhayin. Yan! Salamat sa Diyos! Presented by OOPM Online Prayer Meeting. Ayan, salamat sa Diyos sa ating mga kapatid na nanalo sa ating online premiering J Comfy Break. Ayan, salamat sa Diyos. Ayan, manalo ng load at marami pang prizes sa pagsagot at pag-comment, siyempre, ng tamang sagot. Kaya, ini-invite din namin kayo na to please follow and like our Facebook page, Jesus Comfy Cavite. Ayan, ikaw din kung nag-YouTube ka, nandun din yung ating mga compositions. Mapapakinggan mo yan sa YouTube channel, Jesus Comfy Cavite. Ayan, salamat. Sister Josepha de Ocampo, binabati natin. Hello, good evening sa inyo, Pastor John. Good evening sa mga kapatid natin sa Canada, Comfy. Salamat sa Lord sa buhay niyo, Brother Roy Limpin. Brother Queenie, Sister Josel, God bless you po. Brother TG, Sister Charity, and Pastor Ray, salamat sa Panginoon. Patuloy ang paglilingkod sa Diyos na buhay. Ayan, invite namin kayo, kunin na natin ang ating mga Bible. Sama-sama tayo na magbasa ng salita ng Diyos. Ayan, Tita Lorna Avelino, salamat sa Lord sa buhay mo. Chan Adriano, Sarah Gay, good evening sa atin, Sister Carol and Brother Eric Camposano. Good evening, Sister Mea. Ayan, salamat sa Diyos. Sister Bea Victorio. Ayan, Sister Wang Zoleta. Ayan, Sister Crystal, Sister Yeline. Ayan, sama-sama buksan natin Bible natin. Ephesians chapter 2 verse 8. To 10. Ayan, Ephesians chapter 2 verse 8 to 10. Sister Cynthia Serafica, good evening. Salamat sa Diyos. Sama-sama po natin buksan Bible natin. Kung meron kong Bible, siyempre, pakitay dyan. I am ready, Pastor. Ayan. Dito sa OPM, invite namin kayo to, na, hindi lang makinig, kundi pag-aralan, makita natin ang liwanag, maunawaan natin ang salita ng Diyos. Salamat sa Panginoon. Ayan, as we start our series, Grace. Ito po ang una natin babasahin, Ephesians chapter 2, verse 8 hanggang 10. I'm reading in the New Living Translation, sabay-sabay basahin natin. God saved you by His grace when you believed. And you can take credit for this. It is a gift from God. Salvation is not a reward for the good things we have done. So none of us can boast about it. For we are God's masterpiece. He has created us anew in Christ Jesus so we can do the good things He planned for us long ago. Manalangin tayo. Join us in a word of prayer. Father, we thank and bless your name for the reading of your word. Maraming salamat po that ito pong salita na ito ay magiging gabay, pagpapala, liwanag sa aming mga buhay. Ang aming mong panalangin, Panginoon, ay ngayong gabi, magturo ka po. Mangaral, mausap, maunawaan namin ang kaligtasan ay nanggagaling sa iyo at ito'y kagandahang loob mo para sa amin. At kailangan lang namin manampalataya upang ito ay tanggapin. Salamat, Panginoon, dahil magtuturo ka sa amin. Babaguhin mo po ang aming puso, ang aming mga buhay. Salamat po, Panginoon, sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Binubuksan namin ang aming isipan at bigyan niyo po kami ng pangunawa at karunungan sa lahat ng maririnig naming salita. Itanim mo sa amin, Lord. Tutubo, lalago, magkakabunga. Makikita mga pagbabago, magdudulot ng kaluwalhatian sa iyong pangalan. Maraming salamat, Lord. Tonight, we ask all of this and we receive. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Palakpan natin ang salita ng Panginoon. Ay yes, salamat sa Diyos.
Kung kakapasok mo pa lang, kapatid, wini-welcome ka namin dito sa OPM Online Prayer Meeting Live sa Jesus Comfy Church. Mondays to Fridays tayo, 7pm to 8pm. Ako si Pastor Ruban. We are starting a new series, Grace. Ayan, siguro po narinig na natin ang salitang grace. Lagi natin itong ginagamit, diba? At sa mga, lalo na sa mga Kristiyano, we're living by grace, okay? Ngayon po, sa pagsisimula natin, I want to ask this question to you. Ano yung pinakamahal na regalo na natanggap mo sa iyong buhay? Although wala namang presyo nung binigay sa iyo, pero may pahapyaw. Mahal yan, ha? Okay, magkano? Okay, nagtanong ka. Ay, mahal pala. Oo nga, di ba? Oy, thank you. Maring ito ay binigay sa inyo nung inyong kasal. Okay, o ito ay binigay sa inyo nung ikaw ay nag-debut or any birthdays o ikaw ay graduate. Ano yung pinakamahal na regalo na natanggap mo? Then, ano po yung naramdaman natin? Siyempre, masaya tayo. Talagang feel natin na talagang yung worth natin ay tumataas. Lumalaki yung ating puso sa kagalakan, nag-uumapaw. Kasi talaga naman na mahal binigay sa'yo. Ginastusan ka. Maaring ito yung mga material na bagay like bags. Okay? Pastor, mahal ng bag na binili sa akin ng asawa ko. Sapatos, okay? O maaring mga alahas, relo, o maaring yung iba naman ay patungkol sa family. Okay, pastor, ang pinakamahal na regalo eh yung aking asawa. Ayun, thank you Lord. O maaring mga anak. So, kapag tayo po ay niriregaluhan, somehow, tayo po ay nakakaramdam ng nag-uumapaw na kagalakan sa puso natin, di mapaliwanag ang saya. Talaga naman, di ba? Tayo ay punong-puno ng kasiyahan, di natin makalimutan yung tao na yon. Well, minsan naiisip natin na kaya tayo niregaluhan, okay? Kaya tayo binigyan, okay? Eh, kasi feeling natin mahalaga tayo at feeling natin deserve natin yon. Eh, pinagtrabahuhan ko naman to, pastor eh. Eh, talaga namang mabait naman akong tao eh. Naging maganda naman yung pakikitungo ko sa kanila eh. Diba may mga ganun tayo? Pero ang pag-uusapan natin ngayon is not about that we deserve this gift. Hindi ibig sabihin na kaya ito binigay sa atin kasi deserve natin ito. Hindi ito binigay sa atin kasi talagang mabait tayo sa buhay natin, okay? Sa trabaho mo, magaling ka sa pag-worship mo kay Lord. It is undeserved favor and mercy. Alam niyo po kung ano yun? Yung grasya ng Diyos. That is the grace of God. Sabi mo lang, grace. Ayan, salamat sa Panginoon. And yung grace po, undeserved mercy, unmerited favor. Ayan, salamat sa Diyos kasi ito po yung pag-uusapan natin for this whole week na makikita natin na hindi po natin deserve ito, pero ibinigay ito ng Panginoon sa atin. Marami po at iba't ibang klase ang grasya ng Diyos. At sa pagsisimula natin, ito'y matatanggap mo kung ikaw ay mananampalataya. I want to share to you yung story ng aking anak, si Elijah Joseph, yung panganay, kasi lumalaki na siya, magna-9 na siya this coming May 4. Meron siyang gusto talagang laruin na games sa cellphone. Pero pag sobra na, eh hindi na tama, nagagalit na kami, pinagbabawalan namin. But somehow, sabi niya, pwede naman maglaro, wala namang pasok eh. Ayan, salamat sa Diyos. Sabi niya, sige. Pero dumating yung mga panahon na kahit may pasok, naglalaro. Aba, sabi ko, hindi yata tama yan. At meron ako sinabi sa kanya. Sabi ko sa kanya, Jay, pwede kang maglaro, pero kailangan balance ang buhay mo. Ayan, kailangan balance. Sabi niya, Dad, ano yun? Balance. Nakapag-aral ka na ba? Nagawa mo ba yung mga schoolworks mo? Oh, sige, very good, check, balance. Oh, hindi lang school. Nagtrabaho ka na ba sa bahay? Nagawa mo na ba yung gawaing bahay? Nakapaglinis ka na? Nakalinis ka na ng katawan mo? Hindi lang yung spiritual. Nakapag-pray ka na ba? Alright? Meron ka bang journal? Okay, may journal ka. May memory verse ka ba? Parang ang hirap yata maglaro, dada. Pero sabi ko sa kanya, ito ang balancing buhay. Kailangan balance sa buhay mo. At kapag na-balance mo yung buhay mo na yon, sige, papayagan kitang maglaro. Kaya every time na gusto niya maglaro, ang ginagawa niya, pagising sa umaga, nagpe-pray na, Dad, nakapag-pray na ako. Dad, nakapasok na ako sa school, nagawa ko ng gagawin ko. Tapos meron siyang notebook, pinapakita niya sa akin yung journal niya. Dad, eto memory verse ko.
Memory nga, sige, sabihin mo nga. Memorize niya nga. May journal, nakapag-pray. And then sabi niya, akin na yung cellphone ko. Deserve ko naman yan. Makapaglaro na ako. Nagawa ko na lahat. Well, kumbaga kung titingnan natin, parang maganda po yung ganung sistema. Kasi nakagawa ka ng magaganda, you deserve na magkaroon ng pagpapala ng Panginoon. But you know what? Ang pag-uusapan natin ngayon, kahit ano pong gawin natin, kahit anong galing natin sa buhay, sa pag-worship sa Diyos, sa paglapit sa Panginoon, we do not deserve this. Hindi tayo makakapagmalaki at sasabihin natin sa Panginoon na, Lord, ibigay mo na sa akin yan, mabait naman akong tao. Lord, ibigay mo na sa akin yan, ako naman po ay mayroong mga natulungan. Lord, bigay mo na sa akin yung grasya mo kasi, hindi naman ako sumusuway sa'yo. Ako naman ay talagang tumutulong sa aking kapwa. No, that is not the grace of God. Because the grace of God, ang pag-uusapan natin ng isang bahagi, ang isa po sa mga uri ng grasya ng Panginoon, is the saving grace. Dito po tayo dapat magsimula. Ang grace na nagbibigay ng kaligtasan. Saving grace. As we read in Ephesians chapter 2, verse 8 to 10, sabi rito, in the New Living Translation sa binasa natin, God saved you by His grace when you believed. Tayo raw po ay naligtas sa pamamagitan ng ating pananampalataya at hindi po yun dahil sa ating mga gawa. Yun ay grasya ng Diyos. Ibig sabihin that God's grace is a gift. Hindi po ito pwedeng paghirapan, hindi dahil magaling tayo. Ang sabi niya pa rito, and you can't take credit for this. It is a gift from God. Ito raw po'y regalo galing sa Diyos. The saving grace is a gift from God. Ibig sabihin po yung kaligtasan, yung buhay na walang hanggan para tayo ay matubo sa ating kasalanan, hindi natin deserved. Hindi natin ito pwedeng paghirapan o pagbayaran sapagkat ito ay regalo. Alam nyo, sa kultura nating mga Pilipino, somehow parang, di ba, pag may exchange gift, mayroong worth 200, ha? O kaya ako may gift kasi nagbigay ako, may 200. But no, kahit wala kang ginawa, kahit hindi ka deserving, the grace of God is a gift to you. At itong gift na ito, it cannot be earned. Wala tayong pwedeng gawin para matanggap ito. Sabi niya sa verse, wala tayong pwedeng gawin para ma-deserve ito. In verse 9, salvation is not a reward for the good things we have done. Napakalino po ng salita ng Diyos na sinasabi, yung kaligtasan, hindi to reward dahil sa mabubuti mong gawa. Hindi dahil nag-attend ka ng mga online services, hindi dahil lagi kang present, wala kang absent, hindi ka gumagawa ng masama, hindi ka gumagawa ng mga hindi magagandang bagay, hindi ka nangalipos ng kapwa mo. Well, ililigtas ka na ng Diyos as a reward? No. Sabi ng Bible, it is not a reward for the good things we have done. Ibig sabihin, alam nyo, so none of us can boast about it. Sinasabi ng salita ng Panginoon na hindi naman masama na gumawa ng mabuti. Tama lang na gumawa tayo ng mabuti, maging mabuti tayong tao, pero hindi ito enough para matanggap natin yung kaligtasan. Because salvation is not a reward. It is by grace. Ito ay grasya lang ng Diyos sa atin. It is a free gift. Sabi sa Romans 3:22-24, we are made right with God by placing our faith in Jesus Christ. And this is true for everyone who believes, no matter who we are. Kahit daw sino tayo, basta nanampalataya tayo kay Kristo, tayo ay nagkaroon na ng pagkakasundo sa banal na Diyos. In verse 23, bakit hindi natin deserve ang grace, ang kaligtasan? For everyone has sinned. Lahat tayo nagkasala. And we all fall short of God's glorious standard. Si Lord, meron siyang standard. At ang standard ni Lord, He is holy, holy, holy. He wants perfection. He wants perfection. But we all failed. Si Adan nag-fail. Dati, nung nagkaroon sila ng relasyon ng Panginoon, ang standard ng Lord, kailangan banal, banal, banal. Maayos ang relasyon, pero nung pumasok yung kasalanan, doon na pumasok ng kamatayan.
hindi na tayo pwedeng magkaroon ng relasyon sa Diyos sapagkat Diyos ay banal, tayo ay makasalanang tao. Pero ang sabi dito sa verse 24, yet God in His grace freely makes us right in His sight. He did this through Christ Jesus when He freed us from the penalty for our sins. Sabi rito, dahil sa kanyang kagandahang loob na walang bayad niyang ibinigay, sila ay tinuturing na matuwid sa pamamagitan ng kay Kristo Jesus na siyang nagpapalaya sa kanila. Bakit faith in Christ? Bakit hindi faith sa church, hindi faith dun sa leader? It is faith in Christ Jesus kasi si Jesus po yung nabuhay ng walang kasalanan. Ang anak ng Diyos bumaba dito para mabuhay gaya ng tao tulad natin. At alam nyo, simula nung siya ay pinanganak, wala po siyang minanang kasalanan kasi hindi siya galing kay Joseph. He was conceived by the Holy Spirit kasi lahat ng tao may minanang kasalanan kapag galing ka kay Adan, na ipapasa po yun. That's why the Holy Spirit conceived Jesus and it was a virgin birth kasi galing siya sa Ama. Walang minanang kasalanan ng Panginoon Jesucristo mula pagkabata hanggang siya ay tumanda, 33 years old, 33 and a half. He was the perfect Lamb of God. Siya po talaga ay nabuhay ng walang kasalanan, walang dungis, walang bahid. At yung kanyang katuwiran, yung kanyang pagiging matuwid, ipinagpalit sa atin. Siya ay naging makasalanan para sa atin. Namatay siya para sa ating mga kasalanan. At ang kanyang katuwiran, pagiging matuwid, ay mapupunta sa iyo kung mananampalataya ka sa kanya. Imagine that. Wala tayong ginawa. It's all Jesus. It's all because of the Lord. And then sabi niya, I'm giving you this as a gift. You can be right with God if you will have faith in Jesus Christ. So, mali pala po yung isipan natin dati na basta gumawa ka ng tama, magsimba ka, matuwid ka na sa Diyos, mababawasan ang kasalanan mo kada attendance mo sa church. Diba? Kapag mahal na araw, nagpipinitensya ka, kapag nagpapasting ka, mabawasan ang kasalanan mo. No? Mali po yun. Sapagkat kahit anong gawin natin, tayo pa yung makasalanan. At tanging pananampalataya lamang kay Kristo sa kanyang ginawa sa krus ang makapagliligtas sa iyo at sa akin. Saving grace is a gift. Hindi natin to pwedeng i-earn. Hindi natin pwedeng paghirapan. Kaya alam nyo, hindi na tayo makakapagdagdag sa krus ng ating Panginoong Hesukristo. Wala po tayong pwedeng gawin na makadadagdag sa ginawa ni Jesus. Nung sinabi niya, it is finished, tapos na. Wala ka nang dapat pang idagdag sapagkat napagtagumpayan na ni Jesus ang lahat. Siya po ay namatay at muling nabuhay para ipakita sa atin na yung kamatayan napagtagumpayan niya na. At kung mananampalataya ka kay Kristo, mapagtatagumpayan mo rin ang kamatayan. Ephesians chapter 2 verse 5, Amplified Bible. Even when we are spiritually dead, tayo po yun, and separated from Him because of our sins. Totoo yan. Ang taong makasalanan, ang taong may kasalanan, makasalanan, gumagawa ng hindi maganda, tayo pong lahat yon. Sabi ng Bible, we were spiritually dead. At dahil tayo spiritually dead, we are separated from God. Hiwalay tayo. Hindi tayo pwedeng magkaroon ng relasyon sa Diyos sapagkat makasalanan tayo. Pero sabi rito, He made us spiritually alive together with Christ. For by His grace, His undeserved favor and mercy, you have been saved from God's judgment. Importante itong maunawaan natin na lahat ng kasalanan hahatulan ng Diyos. At ito na nga, nung binayaran ni Kristo ang kasalanan ng sanlibutan, yung hatol ng Diyos na satisfied. Alam mo yun, lahat ng galit niya nandun na sa krus. Ngayon, ang mahirap dito, kapag hindi ka nanampalataya doon sa ginawa ni Kristo at ikay namatay ng makasalanan, may paghatol ang Diyos. Merong judgment, may galit, may wrath of God na pagdadaanan mo. At ayaw ng Diyos mangyari yun, kaya niya nga ipinadala ang kanyang anak upang lahat ng kasalanan, ng lahat ng kaparusahan sa kasalanan, na kay Kristo na. At yun, kailangan na lang natin tanggapin. Romans 6:23, for the wages of sin is death, but the free gift of God, that is His remarkable, overwhelming gift of grace to believers, is eternal life in Christ Jesus our Lord. Napakalino ng Bible. Nakabayaran po ng kasalanan ay kamatayan. So if you are a sinner
we are sinners, we will die. We are separated from God, at tayo ay hindi pwedeng makabot sa Diyos. Pero sabi rito, but the free gift of God, yun po yung grace, that is saving grace, is eternal life in Christ Jesus our Lord. Tinuturo tayo sa daan ng buhay na walang hanggan at pinangalanan na si Jesucristo na ating Panginoon. Kailangan po kasi natin pagbayaran yung kasalanan at yun po yung kamatayan. Kaso we are sinners, kahit anong gawin natin. Kahit present tayo sa lahat ng mga online services, kahit gumawa tayo ng mabuti, kahit ipamigay natin lahat ng kayamanan natin, kahit ba tayo ay tumulong sa mga mahihirap, kahit tayo ay magdasal araw-araw, we do not have the solution for our sins. Hindi nun matatakpan, hindi nun mababayaran ang kasalanan natin. Kaya napakaganda po nito. Ito po'y grasya ng Diyos sa atin na dahil hindi natin kaya, isinugo niya yung kanyang nag-iisang anak at yun siya ang nagbayad sa ating mga kasalanan. Alam mo, dahil sa grasya ng Panginoon, the saving grace, hindi na tayo hinintay ni Lord na magpakabait pa bago siya mamatay sa krus. Hindi niya na hinintay na magpakabuti muna tayo bago siya mamatay sa krus. In Romans chapter 5 verse 8, God demonstrated His love for us. While we are sinners, Christ died for our sins. Kahit makasalanan pa tayo, kahit hindi pa tayo nagbabago, kahit mali pa rin yung ating gawain, liko pa rin yung ating pinagdadaanan, mali pa rin ang ating pamumuhay, namatay na si Lord para sa atin. So, ibig sabihin, ito po ay hindi talaga natin deserve. Hinahanap natin, iba yung hinahanap natin, iba yung gusto natin sa buhay, but yet, eto, dumating ang Panginoong Jesucristo. Namatay siya sa krus para sa iyo, para sa akin, pinagbayaran ang ating mga kasalanan. And that is the grace of God. And that saving grace is a gift. The saving grace offers us forgiveness. Dahil sa grasya ng Diyos, magkakaroon na tayo ng kapatawaran. Bakit may kapatawaran? Hindi lang dahil tayo ay mananalangin, Lord, patawarin mo ko. Hindi. Kundi dahil nabayaran na yung kasalanan natin. At yung pinambayad doon, alam niyo po kung ano? Yung dugo ng Panginoon Jesucristo. At yung dugo niya ang maglilinis sa lahat ng ating karumihan. Dati po sa Old Testament, kailangan nilang pumatay ng tupa, iwiwisik yung dugo every year, gagawin nila yon para lang mapagtakpan yung kanilang kasalanan. At ito na, dumating ang Panginoon Jesucristo at ang sabi doon ng kanyang paghahandog ay sapat na. Sabihin mo, sapat na siya. Sapat na, wala na tayong pwede pang idagdag, wala na tayong pwede pang gawin, ang kailangan na lang natin gawin because it is grace undeserving and earned. We just need to receive the grace and we will be forgiven. This saving grace is giving us eternal life through Jesus Christ our Lord. Dahil po sa grasya ng Panginoon, itong saving grace na ito, hindi lamang to gift, ito po ay gift of forgiveness and also it is a gift of eternal life. I don't know about you, but this time, this pandemic, napakarami na po ang nawala ng mahal sa buhay. Marami na ang, alam mo yun, nahawa ng sakit at namatay na nga. Nasaan ngayon yung pag-asa natin? What if, alam mo yun, and all of us will face death, ano yung pag-asa mo? Kung buhay natin, ang isipan at puso natin nakatuon lang sa mundong ito, tayo yung pinakakawawa. Kasi mawawala lahat ng bagay. Wala tayong maaasahan na talagang magiging secure tayo. At itong napakagandang ibinibigay ng kaligtasan ng Panginoon. This saving grace offers us, it gives us eternal life. Buhay na walang hanggan. Lahat po ng nakikita natin, mawawala. Lahat ng mga pamilya, kamag-anak, kaibigan, gano'n man nila tayo kamahal ngayon, mawawala din sila. Paano kapag ang pag-asa natin ay naroon? Magi-give up na ba tayo? But the good news is God is giving us eternal life. And this life can only be found in the Son of God. He is Jesus Christ, our Lord.
2 Corinthians chapter 8 verse 9. Sapagkat alam ninyo ang biyaya, this grace, na ipinakita ng ating Panginoong Hesukristo, na kahit na mayaman siya doon sa langit, mayaman si Kristo sa langit. Iniwanan niya yun. Iniwanan ni Lord yun para sa iyo, para sa akin. Nagpakadukha siya dito sa mundo, alang-alang sa atin. Para sa pamamagitan ng kanyang kahirapan, ay maging mayaman tayo. He became poor so we can be rich. And you know why this is amazing grace? Why this is amazing grace? I want you to picture out. Meron ba rito sa mundong ito na sobra niyang yaman sa lahat ng bagay, material, pamilya, sobra niyang yaman, wala na siyang hahangarin pa sa buhay niya. Tapos, ipagpapalit niya lahat ng kayamanan niya para sa isang taong mahirap. At siya ang magiging mahirap at yung mahirap ay magiging mayaman. This is amazing grace. The God who created heaven and earth, the God who owns heaven and earth, everything is His, lahat sa Kanya. And then, He is so rich, yet for our sake, He became poor. Wala pong mayaman, na mapakayaman, na ibibigay yung kanyang kayamanan, ipagpapalit para sa mahirap. At yung mahirap ay magiging mayaman. Isa lang yung kilala kong ganun, yung Panginoong Hesukristo. Si Jesus Christ yun. Ibinigay niya sa atin ang kanyang sariling buhay para magkaroon tayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan sa langit. Mahirap tayo. Hindi tayo makaabot sa kaluwalhatian ng Panginoon. We do not deserve this. We do not deserve heaven. Actually, we deserve hell because we are sinners. Totoo yun. Kahit ano pa yung profession mo, kahit gaano ka pakarami na gawang kabutihan, we deserve hell because we are sinners. But God sends His Son into this world because of His love. He died as a sinner. Binayaran niya lahat ng kasalanan natin para tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan. And this is what John chapter 1 verse 16. We are declaring a month of grace upon grace, blessings upon blessings, favor upon favor. Sabi rito sa Amplified Bible ng John chapter 1 verse 16. For out of His fullness, His superabundance of His grace and truth. Ang ganda ng translation na Amplified, sabi niya, super abundance. Alam niyo, abundance, sagana na. Ang sinasabi niya pa rito, sobrang sagana of His grace and truth. Sabi rito, dahil sa kanyang pagiging masagana sa grasya, sa kaloob, magandang kalooban, we have all received grace upon grace. And I declare that in your life, that through our Lord Jesus Christ, manalig ka, makakatanggap ka ng grace upon grace blessings. Meron siyang naka-close and open parenthesis dito. Alam nyo kung ibig sabihin nun? Spiritual blessings upon spiritual blessings. Favor upon favor and gift heap upon gift. Alam nyo, binigyan ka na, bibigyan ka pa, at patuloy ka niya pang bibigyan. We love that. Amen? And we can find it only in this one person. And that's name is Jesus Christ. Grace is a person, and His name is Jesus Christ. Salvation is a gift from God. Kung ito po ay regalo ng Diyos sa atin, kapag ikay niregaluhan, anong gagawin mo? You just need to receive. You just need to receive na yun ay niregalo sa'yo. Hindi mo na itinatanong, ang bait ko kasi, kaya niregaluhan mo ako, di ba? Di ba, ang buti kong tao, kaya mo ako niregaluhan? No, we do not deserve. We cannot earn it. We are sinners. Makasalanan tayo sa harapan ng Diyos. But yet, because His saving grace, He offers us gift. He offers us forgiveness. Binibigay niya sa atin ang buhay na walang hanggan. That's why in John chapter 1 verse 12, but to all who believe Him and accepted Him, He gave the right to become children of God. Simple lang para matanggap mo ang buhay na walang hanggan. You need to understand na
wala tayong pwedeng gawin para maligtas. Hindi mabuting gawa makapagliligtas sa iyo. Hindi ang church, maririnig mo sa church ang kaligtasan, si kay Jesus yun. Hindi rin ang pagbibigay ang magliligtas sa iyo. Hindi ang paglilingkod mo sa church ang magliligtas sa iyo. No. Hindi ang mabubuting gawa ang magliligtas sa iyo. Isa lang ang makapagliligtas sa atin. At yun ay grasya ng Diyos. And that grace is a person. And His name is Jesus Christ. If we will receive Jesus Christ as a gift sa buhay natin at mananampalataya tayo na ginawa niya ng lahat para tayo maligtas, matatanggap mo ang pagpapatawad at kaligtasan ng Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, maraming salamat. Thank you, Jesus. Lord, tunay nga po ang salita mo. Wala kaming pwedeng gawin para maligtas. We are sinners. Kahit anong gawin namin, makasalanan kami, Panginoon. Pero dahil mahal mo kami, sobra mo kaming iniibig, Panginoon, ipinadala mo ang iyong nag-iisang anak. Siya'y namatay sa krus, binayaran ang aming mga kasalanan, nilinis kami ng dugo. Tapos na, Panginoon, binayaran niyo na po. At narito sa aming harapan, ang regalo na nagbibigay ng kapatawaran at buhay na walang hanggan. Ang kailangan na lang namin gawin, Panginoon, para maligtas at magkaroon ng buhay na walang hanggan ay tanggapin ka sa aming mga buhay. If you're that person watching tonight, you're listening as in, sayo, hindi pa ako sigurado sa buhay na walang hanggan. Hindi ko alam kung sa langit ba ako pupunta. Saving grace is available to you if you will receive it by faith. Tanggapin mo nang may pananampalataya si Jesus at maliligtas ka. Kung ikaw yun, galing sa puso mo, bigkasin ang iyong bibig. Sabihin mo itong panalangin na ito, nasaan ka man. Just say this prayer. Sabihin mo, Panginoong Jesus, kailangan kita sa buhay ko. Panginoon, isa po akong makasalanan. Marami akong pagkukulang sa iyo. Hindi ako karapat-dapat. Patawarin mo po ako. Pinagsisisihan ko na po ang lahat. Binubuksan ko po ang aking puso. Tinatanggap kita sa aking buhay bilang Panginoon at tagapagligtas. Salamat po sa pagpapatawad mo sa akin at sa buhay na walang hanggan sa langit kasama ka. Tinatanggap ko po ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kapatid, if you pray that prayer with us, from your heart, we believe God has forgiven you. Nilinis ka na ng Diyos sa lahat ng iyong mga kasalanan at karumihan. Yung kanyang grasya, yung kanyang ginawa sa krus, yung kabayaran ng kasalanan, yung kanyang dugo, ibinigay na sa atin. At kung tinanggap mo siya, tinanggap ka ng Panginoon bilang tunay niyang anak. Kaya ang gusto ng Lord, mabuhay ka tulad ng anak ng Diyos. Mabuhay ka na nagliliwanag si Kristo sa iyo. Nasaan ka man, sa office, sa business mo, sa bahay. Ito yung sinasabi ng binasa natin. Hindi dahil, hindi kaligtasan ang magliligtas. Hindi mabuting gawa ang magbibigay sa atin ng kaligtasan. Kundi dahil tayo po ay naligtas, tayo ngayon ay makikitaan tayo ngayon ng mabubuting gawa. This is Ephesians 2 verse 10. We are God's masterpiece. He has created us anew in Christ Jesus so we can do the good works, the good things He had planned for us long ago. Ngayon tayo po ay may buhay ng walang hanggan, makikita sa atin yung mga mabubuting bagay, mabubuting gawa, mabuting pagkatao, magbubunga sa atin ang Espiritu. Nalinaw po yun, hindi tayo maliligtas ng mabuting gawa. Si Kristo lang at ang kanyang grasa sa kanyang sa pananampalataya natin sa kanya. At kung tinanggap mo na si Kristo sa buhay mo, may mabubuting gawa, mabubuting bagay ang makikita sa buhay mo. Amen? Praise the Lord. Salamat sa Diyos. God has forgiven you. And before we go, 5 minutes, let us pray. Let's pray for one another, for sick people. Let's close our eyes and bow our heads one more time. Panginoon, maraming salamat po sa iyong grasya na nagliligtas sa amin. Salamat po kay Jesucristo na aming Panginoon at tagapagligtas, Ama.
Ngayong oras na ito, lumalapit po kami sa mga kamag-anak, kapamilya, kaibigan. Speak their names na may karamdaman. Lord, we pray for these people. Maring sila man ay nagkaroon ng sakit, pneumonia, cancer, o maaring ito'y COVID-19 at nasa malalang sitwasyon. Nasa ICU, nasa hospital, nasa facility, naka-quarantine sa mga tahanan. Lord God, sa iyong habag, sa iyong kabutihan, Panginoon, ikay makapangyarihan, kaya mo pong magpagaling. And Lord, we pray for the extension of their lives, Lord God. At ngayong oras na ito, ipinapanalangin nila namin ang kanilang mga buhay mula ulo hanggang talampakan, O Diyos. Dahil ikaw'y mapagpala, mahabagin at makapangyarihan, nagpapagaling, dinideklara namin ang iyong salita. Sa latay ng aming Panginoong Hesukristo, sila ay pinagagaling mo. Tanggapin mo ang kagalingan. Maniwala ka, manalig ka sa kapangyarihan ng Diyos. Be healed in the name of Jesus. Sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, inihipo ngayon ang iyong katawan. God is touching you right now and is giving you strength. He's restoring health back into you. He's restoring your life. Restoring your faith. Kung ikaw ay natatakot, nag-aalala sa mga sakit right now, binibigyan ka ng Lord ng kapayapaan, inaalis ang pag-aalala at pagkatakot. In the name of Jesus, Lord God, heal these people na nasa ospital ngayon, nasa tahanan, Panginoon. Mga pangalan nila na binanggit, Lord God, in Jesus' name, we declare healing upon their bodies. Miraculously, Lord, you are powerful. You can do it. In Jesus' name. Dalangin din namin yung mga kamag-anak, Panginoon, yung mga nagbabantay, nagluluto, nagpe-prepare, naghahatid ng mga pagkain, ang aming mga frontliners, Lord God, in Jesus' name. Lord, patuloy niyo po kaming palakasin, patatagin, patuloy na maniwala, patuloy na manalangin na magpapagaling ka. Palakasin mo po, Panginoon, ang mga tao na ito. Lord, dalangin namin, protektahan mo rin ang aming pamilya, ang aming mga anak, bawat isa nanonood, nakikinig ngayon. Ang kanilang buhay, Lord God, cover them with the blood of Jesus. Protect us against the work of the enemy. We declare your word that no weapon will formed against us will ever prosper. No sickness, no disease, Lord God, shall harm us in Jesus' name. We are protected by the blood. Cover us with the blood of Jesus Christ. And we receive right now protection. We receive right now healing for these people. We receive strength. We receive joy. We receive your peace. We receive provision sa mga pangangailangan, Panginoon, ng mga nawala ng trabaho, na pending ang mga transaction, Lord God, sa mga naghihirap sa pangalan ni Jesus. Lord, you provide for them. You show them who you are, Father. You are a mighty God. You are a God who is giving and generous. You are good and great. Maraming maraming salamat po, Panginoon. We receive that, all of this, in Jesus' name. Amen, amen, amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Thank you, Jesus. If you prayed that prayer with us, we believe God hears our prayers. Naririnig tayo ng Panginoon. He is a God who answers our prayers in Jesus' name. Sa mga naligtas ng Panginoon, ikaw yon. Kung sumabay ka sa pagsisisi, sa panalangin kanina, God has welcomed you into His family. Congratulations for the forgiveness. At syempre, habang tayo po ay nagsisimula pa lamang sa ating mga spiritual na buhay, Pastor, sa langit na ako pupunta nung tinanggap ko si Jesus sa buhay ko? Yes! Pero sanggol ka pa sa pananampalataya. Para bang, alam yung baby, hindi mo pa alam ang gagawin. You need spiritual milk. Etong milk na ito ang magbibigay sa'yo ng lakas para magpatuloy, lumago ka, tumatag ka. Ganon din yon. Kailangan natin ng salita ng Diyos. Kaya in-invite ka namin for just 1 year. Give us 1 year of your life and yung word of God, gawin mo, isa buhay mo, mas magiging maganda ang buhay mo sa Panginoon. Amen! Praise the Lord! Join ka lang sa ating mga online services at syempre, join ka na lang sa ating digital evangelism. Gusto mo ba ikaw lang ang makakarating sa kaharian ng Panginoon? Invite your family, your friends, your loved ones, your relatives. Share mo itong live video na ito. God bless you. God bless you. Salamat po sa mga kapatid natin joining us on our digital evangelism, international churches. Maraming salamat sa mga kapatid ko sa pananampalataya, sa mga panalangin nyo po. Maraming salamat. Salamat sa mga faithful kingdom partners natin. God bless you. God bless you. Kung ikaw, tinanggap mo si Jesus bilang Lord and Savior, tinawag ka ng anak ng Diyos. God is giving you the authority to become children of God. Kaya sabay-sabay tayo. I am a child of the Most High God. I am blessed.
I am full of wisdom, full of power, full of potential. I can do all things. I will overcome. I have a great destiny in Christ. I believe it and I receive it in Jesus' name. Amen. Sigaw mo, power sa inyo, Messiah, Jesus Christ, the King of Kings, Lord of Lords. Thank you for joining us on our OPM online prayer meeting, Live with Jesus Talking Church, Mondays to Fridays, 7 p.m. to 8 p.m. Ako si Pastor Roban. Thank you, Lord, for your saving grace. God bless you. Have a great night. See you again.